Uy, Crush. Taga-alaw na kumot, bras. Uy, Crush. Di na. Di na ba akong ilok? Hoy Crush, kabalo kang anong Y ang sunod sa X? Wa mangyud kita. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Hoy Crush. Ay. Di naman ka Crush, langga naman ka. I love you. Hoy, Crush. Nag-alakart ka? Ih, sagbaha akong hotdog, be. Asya dinigong magtilaw-tilaw na halaga dinigong magtilaw-tilaw na ano siya